Merong komento dito mula sa ating ka-TH na si Dennis Subando kung saan ay umagaw sa aking atensyon dahil sa aking naalala ang mga panahon kung saan ako ay nagsimulang magbahagi ng aking mga nalalaman sa pagti-treasure hunting. Pero bago ang lahat ay shoutout muna kay Dennis Subando at sa lahat ng mga ka-TH natin dyan sa rehiyon ng Leyte. Ayon dito sa kanyang komento na ito, isa siya sa mga matagal kong taga-subaybay kung saan siya ay nagsimula pa lamang noong ang mga gabay na aking ibinabahagi ay nasa Microsoft Word. Dina-download niya ito mula sa aking blog kada madaling araw sapagkat ito lamang ang oras na mabilis ang kanyang gamit na internet connection. Ako ay nagsimula bilang isang blogger kung saan ako ay nagsusulat ng mga bagay na aking ibinabahagi sa mga free hosting platforms. Sa mga oras na iyon, sadyang wala talaga akong mahanap na ibang mga websites na maaaring makapagbigay ng impormasyon tungkol sa pagti-treasure hunting, partikular sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita. Kaya ito ang isang dahilan kung bakit ko sinimulang gumawa ng aking sariling blog. Sa aking natatandaan, ang unang free hosting platform kung saan ko ginawa ang aking pinakaunang blog ay ang GeoCities na pag-aari ni Yahoo. Kaya ito ay nasa mga taong 1999 hanggang 2000. Ngunit ako ay hindi gaanong aktibo sa pagsusulat sapagkat ako ay mas aktibo sa pagti-treasure hunting. Pero kahit papaano, meron naman akong mga naisusulat para i-post sa aking blog. Ang pinakamasamang nangyari sa aking GeoCities blog ay nang dumating ang update ni Yahoo noong mga October 1999 kung saan ay kanilang inihayag na ang serbisyong ito ay tuluyan na nilang ihihinto. Kaya kinailangan kong maghanap ng panibagong free hosting platform na malilipatan hanggang sa aking matagpuan ang Blogger na pag-aari naman ni Google. Sa platform na ito ay dito ko ginawa ang aking ikalawang blog na Treasures and Antiques na may domain name na treasureandantiqueseeking.blogspot.com. Sadyang ako ay gumamit ng mga free hosting platforms dahil sa mga panahong iyon ay kakaunti pa lamang ang aking mga tagabasa o tagasunod at wala na rin akong gaanong oras para magsulat ng mga nilalaman ng aking blog. Ang aking tunay na pakay sa paggawa ng aking blog ay para maibahagi lang naman ang aking mga nalalaman at karanasan tungkol sa pagti-treasure hunting. Wala talaga akong intensyon na umani ng maraming mga tagabasa o tagasunod. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, sadyang biglang dumami ang aking mga natatanggap na mga komento sa aking blog hanggang sa hindi ko na masagot ang lahat ng mga ito. Ang Treasure Hunt Club. May ilang mga kritiko ang nakapagsabi na ako ay isa lamang manloloko dahil ako ay gumagamit ng free hosting platform kung saan ay hindi ko daw kayang bumili ng mas magandang hosting platform para sa aking blog. Muli, aking sinimulan ang aking blog para maibahagi lamang ang aking mga kaalaman at karanasan tungkol sa pagti-treasure hunting ng walang kapalit. Wala sa aking isipan na ako ay magbenta dito ng aking sariling mga produkto sa hinaharap. Kaya naman wala akong nakikitang mali tungkol sa paggamit ng mga free hosting platform at ang koneksyon nito sa pagiging isang manloloko. Ngunit para lamang sa aking kredibilidad, ako na rin ay gumawa ng paid hosting platform at ito na ngayon ang Treasure Hunt Club. Aking inilipat ang karamihan na nilalaman ng Treasures and Antiques sa bago kong Treasure Hunt Club blog na ito. YouTube channel. Ang pagsusulat para ipaliwanag ang mga bagay ay sadyang mas mahirap
kumpara sa paggamit ng mga ilustrasyon o larawan. At pagdating sa pagpapaliwanag tungkol sa pagti-treasure hunting, sadyang mahirap o medyo komplikado ito para maunawaan ng husto gamit lamang ang mga salita. Kaya ang YouTube ang aking napiling free platform para gamitin. Sa mga hindi pa nakakaalam, ay meron akong dalawang YouTube channel. Ang isa ay ang ating pangunahing channel na Treasure Hunt Club, habang ang pangalawang channel na ito ang siyang nagsisilbing backup. Kung sakaling may mangyari sa Treasure Hunt Club, meron agad tayong malilipatan dito sa ikalawang channel na ito. Shoutout kay ka-TH na si Bobby Almagro. Shoutout kay ka-TH na si Alexa Sebeca. Shoutout kay ka-TH na si Kerwin Bahuyo. Shoutout kay ka-TH na si Jason Mangawang. Shoutout kay ka-TH na si Rex Alipo.